Ha? Matuod nga Diyos, matuod nga tao. Ano sa Biblia ba? Ano sa Biblia nga, matuod nga Diyos, matuod nga tao? Ha? Wala ang luha? Incarnation. Nasa Roma 9:5, buka na. Roma 9:5, si Kristo naliwat sa mga arka na tao, ang Diyos labaw sa kanan. So tao, o ang Diyos labaw sa kanan, diba? Roma 9:5. Kaya sa Kolosas 2:9, sa Kolosas 2:9, ang tibuok kapagadiyo na sa pagkatao ng Kristo, dua ang isutan, ato rugan ang Roman. Kunya, ang kuha niya, anong nasa pagkatao, hindi ko saan pagkatao ba? Yan Maria, ato pa, ito na Maria. Sumay po yung baliman. Ha? Oh, lagi. Ato pa dahil, si Rey Maria, matawag siya o inahan sa Diyos. Ha? Wala si Rey Maria, wala yung Diyos. Ha? Parang nanay mo. Ha? Nanay yung Diyos saan? Nanay yung Diyos saan? Sa ito pa, sa nagpagkatao, wala mo Diyos. Ha? Yan nga dan sama dito. Tao to na siya wa. Sama ko ni Maria. Tao to dito. Ha? Diyos tao. Oh. Niya. So muna sa dual nature. So ang sa Diyos 14 sa Hebreo, katulad sa Pablo, nakambing ang mga anak ko sa pangikanan, sa samang tati, si Jesus sa nakambing sa unong-unong na ito sa inahan. Una si Maria, matawag ba di ko? Matawag ko, Mary, surely the Mother of God. Si Christy, si Maria inahan sa Diyos na nagpagkatao. Hindi sabdo na inahan siya na wagin nga Diyos, kung wala Diyos, sisiyo naman Diyos na tawag pa si Maria. Pamunta na, asa mabasa na si Kristo, diyan na daan, wala pa si Maria. So, kaya sa punto, ang pamili at ang itawag na o 100% God, 100% man, Jesus Christ. Sa second divine person. Second divine person man kayo. Wa ka mag-islo to Holy Spirit, ito bipayos kayo na o by the Father, why it's always. Today, we can speak individually only this second divine person. Tugma na nagpagkatao. Pero, uyon lang nga second divine person sa Kristo. So, sawa ko sa magpagkatao, diyan ang divine person with the divine nature. Ha? Sakot mo kung sa divine person o divine nature? Ha? Kaya mag-ipo ka na. Ang divine person o divine nature, kung saan na siya? Kung saan may sabot ng person? Ay, nawa ka pa magpagkatao. Yung pa tawag pa siya mga misinterpret mo mga human person, hindi mo no. Hindi na palulusin pala. Second divine person with the divine nature. Ito sa mo. Ang iyang Diyos ng persona o Diyos ng kiniya, diha na daan, gantog na. Pakit sa ba? Pura na o ang adlaw, doon na gini kainit. Hayag ba? Hayag. So kung adlaw nga, huwag kahayag, gamitin na, hindi na adlaw. So ang asin, doon na gini siya kaparat. Kaya yung asin nga, huwag kaparat, kayong na niya. O, muna nga, naapakit ba? Ang kiniya sa ilaw, mawaw, ginaw ko siya. Muna, huwag laing magkakuha na, yan ang kiniya. Muna nga, ang second divine person, with the divine nature from all eternity. Yan na. Karon, may plano ang ginapadre padala ng bukog na one place this society.
Yung 1 Timoteo 1:15, 1 Timothy chapter 1 verse 15. Christ Jesus came to this world to save sinners. Si Kristo Jesus, waris kalimutan ang magtubos sa mga sala. Maria, satu bawa padre. Niya sa John 3:16, for God so loved the world. Oh, yang kanambog kong anak. Huwag may ipadala. Ang mahal, may ipadala sana. Pero, ang padala, di mo makita sa Kristo. Espiritu ko. Nagamit siya kung dugo ng Grenes, nito Isaiah 7:12, sa kababayang Beren, manandun sa kabatang lalaki, tawag sa Emmanuel. Matthew 1:18. Kumanan sa Isaiah 7:14, kung Matthew 1:18. God with us, ang Diyos sumanako. Wala si Kristo, sumasa 1:4 sa fundamental sa katulugma. Na panahon na isabat siya ni Maria, panampun siya, na nagsugod ang nito kahit usapin ng Israel. Usapin nga, nagayusa ang matugin na tao, pero huwag matusambok. Nagay sa karuni ni Kalwalo. Wala na, pagkatao siya, wala, sika na ba yung person, both human and divine. Ano na yung usa ka persona, doon ka ganyan Diyos ang na doon. Diba? Lalo na ng Kristo, one divine person, dual na nature. Gusto nga ba? Divine nature o human nature. Para na ako, katundog ka. Si Kristo, ano na divine nature, person din, pero Diyos. Niya, na ang pagkatao din, wala. Diyos Kristo, ilansang Kristo. Ilansang to ba? Wala, hindi ka santo, balik ko na. Buwan mo sila yung disilbi, iba nyo. Ano, isa ilansang, Diyos o nili Diyos? Diyos o tao? Ha? Ano pa? Isko na Diyos, yung previous ko rin, Espiritu ng Diyos, iba Espiritu? Ako matakalansan ng Espiritu. Ha? Pagkatao na matay. Karon, si Kristo, ilansang sa cross, Christ dead on the cross, namingaw ng mga limang tao na, Diyos ito ilansang ko. Ano yung Diyos mo kita? Ilansang. Wala na, sa binugma na sa simbahan, sa fundamental sa Galatians page 182, Christ dead on the cross. Si Bishop Dr. Lobinco, dito sa Soto sa Padlo, na 1 Timoteo 1:17, God is immortal. Ang Diyos wala tumatay. Naginsa ng Diyos wala tumatay sa 1 Timoteo 1:17. God is immortal. Ang amana o si Diyos guys, tubag. Sa itubag ng Brad. Brad John Reyes, yung kauban rin, waman makabyo, ang mga arero. Brad Ilyong, Brad Veronisa, Brad Juan Pasiones, Brad Iman yung Pinado. Dari na Brad John Reyes, niya karon, Brad, ini ang kuwan, ini may mawag din nga usap ni Jesus Christ. Nga kuwan, Diyos ang duwang na kuwan. So, ang karong worship nila na ngayon sila na Diyos ito namatay, sa ramang tradisyon, kaya duwag na siya. Matod na yung Bishop Moro. Kapasama ko na yung Bishop Moro. Nasa kuwan. Bishop Moro nga, usarag yun ka doha ka nature gyud. Kung nadala rin na kay ito sa 2AR ba, kung live program ito. So, page 75 yung mga picturean nga ang kuwan, kining page 75. Our Catholic Faith Manual dito. Ato bang Reverend Father Leo Fernandez? Ano yung Father Leo? Ano tayo yung pag-ibig? Ano? Ingon siya nga, kung nilig may kamemorize sa Our Catholic Faith Manual dito, hindi mo pare. Ilan rin kung ano, naman mga disciplinary. Page 75, ingon rin nga, the eternal person of the Son of God exists in two natures, the divine
divine nature which he eternally received from the Father, and the human nature received which from the took from he took from the Virgin Mary. Because there is but one person, sa persona, it is true to say that God died for us, though only his human nature died. Only human nature died. Only without anyone else. Tunadri ang one kining nga God man yun. Ang panuno sa simbahan ini ang misa ko sa Romana as Kristo adunay God man siya. Unya, wingunta nga Diyos ba ito o Diyos ang pangutana, iri sa pangutana sa bang mga apologists. Kaya pangutana sa Diyos ba nang ilan sa Diyos? Iba ko siya ng duwa ka niya. Nga gamiton mo sana, no? Sa mga page siya po, ingon rin nga, most of the great heresies within the Christianity, heresies within it, have denied either the perfect divinity or perfect humanity of Jesus. True Christians accept both. So, ang matuod na Kristiyanos, udawat sa dawa mo, di man nalibay. So, ang ilang pangutana, Diyos ba ito nalang sa Diyos?